Dilim.
Hindi ko update lang ako mga sisi. Nanlalata si Ping. May tumutunog. Nagbigbig ako sa live no yesterday. Sis Johnny, kamusta? Nanlalata ba ako ba? Musta musos? Kakaano ba tagal na ako hindi nakapag-live, ilang days na, hindi na rin ako nakapag-upload. Laging daming gawa ba? Parang masama lasa mo. Oo, nung nakaraan, ilang araw masakit yung ulo ko, yung mata ko. Tapos, medyo umukay naman siya, kaso nga lang, puro general cleaning ang pinagagawa ng amo ko. Laging busy, daming luto, tapos, kung hindi bukas, sunod na araw, may na naman kami, may pakain na naman kami, grabe. May bisita daw siya. Sikang atong kahapon mag-live, nakinig lang ni. Alam mo ba si Johnny kagabi, di ba nung naka-live si Sikang atong naka-video ako. Akalain mo nahilik na ako, sabi ko, nagising ako bigla, sabi ko bakit patay na yung cellphone ko? Tapos na pala yung live niya. Yatay. Mrs. Johnny, isa ka pala sa naka-video. Salamat na marami. Kapagod ba sis Johnny? Kamusta ba? Kamusta sa ba? Hindi nga ako nakakapag sa mga mga LS. Bumaba ng 200 yung WH ko kaya atay. Hindi ako makadot-dot. Minsan nga nung kahapon ba yun sis Johnny?
simula nung gabi mag-off ako ng cellphone. Nakapag-off din ako ng cellphone mga 4 PM na siguro yun dito kasi nga sa dami kong trabaho. Relates much ako diyan, masakit lagi ulo ko kasi malamig na. Ako yung ano ko ba sis, yung ulo ko at saka yung pagod at saka yung pagdating dito sa taas, yung pagising mo sa umaga yung kahit sa gabi yung mga buto-buto ba, ang sakit kaya. Hindi ko alam, buto-buto sa lamig or pero hindi pa naman as in malamig dito, yung konti pa lang. Siguro sa pagod or sa ano lang, sa katandaan. Hehehe. Hirap ng tumatanda na kasi 'pag napagod ba. May vitamins ka ba? Wala nga sis, hindi ko nga alam kung ano yung dapat kong inumin ng vitamins kasi dati ang iniinom kong vitamins yung Usana. Nung simula nung magka-COVID, nawala yung mga nagsu-supply ng ano nun, ng Usana, nawalan ako ng nakukuhanan. Tapos ngayon meron naman nag-o-online, nakikita ko sa FB. Ano naman siya, nagmahal siya. Ano na siya, 350. 350 dati, nakukuha ko lang siya ng 280. Ngayon 350 or ano mahigit pa depende sa makukuhanan. 'Yun yung dati kong ginagamit. Hindi ko nga alam kung ano dapat kong gamitin. Yung sabi ko nga parang plano kong bumili ng ano yung sa buto-buto ba yung B6, B12, ano ba yun? B6, B12, ano ba yun? Basta yun na yun. Hindi ko siya matandaan. B6, B12, B6. Basta yun sa buto-buto sis. B6, B12. Oo, yung sa buto-buto ko sis. Ang sakit kasi ng buto-buto ko sis. Saka gusto ko sana yung ano ba, yung pampadagdag ng pampalakas ng katawan kasi nanglalata kaya ako. Hindi, kahit gustuhin ko katulad nito, kaakyat ko lang. Gustuhin ko man mag-ano ng maayos. Sabi, ilang days na din ako, hindi ako makapag-live kasi nga sa pagod ba. Sabi ko mag-update lang ako, bahala na kung may magpunta o wala. Hayaan ko lang siya dyan. Mag-museum ka. Ano yun sis? Para sa ano yun? Para sa ano yung ano na yun, vitamins na yun? Gu- Gusto ko yung ano ba, yung ano ba sis, ano tawag niyan, yung padagdag ng lakas, yung may sa ano siya, basta sa lahat na ba, yung may sa skin, yung ganyan. Kasi yung Usana kasi kumpleto siya. Kaso nga lang, ang hirap niya ngayon hanapin. Hindi ko siya maano-ano, hindi ako makabili-bili. At saka syempre, yung budget, magkano din kasi 350 o magkano na magkano na laki na ng bawas dun sa ipapadala ko, 'di ba? Magkano yung ano sa Pilipinas noon, nasa 4,000 something or mahigit. Di atay. Pero maganda yung ano na yung vitamins na yun. Anong vitamins yan? Sis, ano mo nga sa akin? Picture mo din, send mo sa akin. Para lang akong, ano ba yung boses ko dyan, okay lang ba? Para akong nangungungu. Kaya, pasensya kayo guys.
Salamat guys sa mga naka-BG diyan. Thank you sa inyo guys. Ayan. Magnesium is the minerals that is essential healthy. I-ano mo nga sa akin, sis. Blood sugar, leaves, and i-ano mo sis, ito ba gamit mo? I-ano mo nga sa akin, picture mo, tapos i-ano mo sa magkano ba to? Diet over long term. I-ano mo sa akin, sis. Maybe problems. Sige sis, i-picture mo sis, picturean mo tapos send mo sa akin. Magkano kaya ito? Yung ano talaga, yung presyo talaga yung inaano, no? Yung magkano kaya abutin na to sa Philippine money? Magkano yan sis? Nasa magkano sa atin? Sa money, ano, sa Philippine money. Hirap kasing, ang ganda kaya nung ano na yun, ilang taon kong ginamit yung ano na yun, vitamins na yun. Kaso nga lang, ang hirap hanapin. Sis Judy, nagla-live ka pa ba? Hindi na ako nakakapag ano ba? Hindi ako nakakaikot. Iba-iba presyo sisip ko, depende sa brand. Ay, ganon. Pero pinaka-ano sis, pinaka-ano talaga Muslim na ano mo nasa magkano. Di ba, yun ang gamit mo pag nabili ka, nasa magkano kaya yun. Hi, Nagbaran! Mega love shout out. Thanks for coming. Wala na time mag-LS. Oo nga sis. Tapos, wala nang time mag-LS. Tapos, hindi rin ako nakakapag... Sabi ko nga, mayroon akong ipi-premiere. Hindi ko siya maisit-set kasi yung amo ko laging nandito. Ang aga-aga, katulad kanina, kagigising ko lang, yung amo kong lalaki, gising na nag-apura na ako magluto. Almusal niya, tapos, ano kasi yung babae, maaga na rin umuwi, alas 9, nandito na. Ano, wala silang pasok, bakasyon ba 2 weeks? Ay, kay atay, wala talaga na akong time, hindi ako makadudot. Dami ko talagang work, tapos si kapatid uuwi na siya, 2 weeks na lang siya, mahigit. Then wala pa akong kasama, lalo na ako mabibisi, lalo na mapapagod ako ba. Lalo na wala akong time. Diyos ko Lord, hindi na nga ako makaano, tapos gusto ko mag-set ng ano ng premiere, hindi ko siya ma-set kasi nga nandiyan ang amo ko. Ang hirap kasi yung mag-set ako, minsan nag-set ako ng premiere, tapos nandiyan amo ko, hindi ko mapuntahan. Premiere ko hindi ko mapuntahan kasi nandiyan siya, hindi ako makadudot. Di atay. Ang hirap ng ano, nangangamuhan talaga. Ano ako ba nilalata man si Inday. Si Inday Garutay. Maligo muna ako. Si Koy Big. Sige sis, ligo na ligo. Ligo tayo. Saglit lang din ako kasi update lang ba. Hindi naman itsura ko, puro unan. Kaya tayo may ano pa ako, meron pa ako. Mimi Boy, thanks for coming. Magalang shout out. Ayun, saksakan ko na sa higaan ko na kasi madaling malubat yung aking ano. Thank you, Sisi. Kamusta? Sensya na, hindi nakakapag-ikot si Iping. Grabe talagang busy ko ba?
Umpisa sa umaga, nandito kasi mga amo ko. Harang isang linggo. Harang isang linggo. Wow, salamat sa paharang. Mimi Burr from Mrs. Johnny. Mag-love shout out to all. Mag-love shout out, Calvo. Ay, Diyos ko, kalbo. Hindi na ako kalbo makaporma, kalbo. Nandito yung amo ko lagi. Dami laging ni Pinkay. Kay Wings. Ayan, sabi ni Mrs. Johnny. Kamusta na, Wings? Mrs. Johnny. Ay. Mimi Burr from kay Wings. Ayan. Ay, Wings, kamusta na, Wings? Hindi na tayo, Wings, mga nagkikita-kita ba? Sa umaga hindi na ako nakapag-ikot. Ilang ako hindi nakapag-live. Pagod. Labas muna ako. Sige, si Johnny, sige. Ligo ka na muna. Sige. Host, ang ingay ng Katrin mo. Ano bang ginagawa? Uy, hindi kanina yun kasi may hinahanap ako. Giatay ka na hinahanap ko yung headset ko, hindi ko makita. Giatay ka talaga. Uy, nagitnit nga yung kama ko ba? Eskandalosa. Wala man akong ginawa. Buang ka talaga, Wings. Andiyan ka na pala kanina. Panarinig mo pala yun. Buang ka man talaga, oy. Maingay nga, Masakit ang ulo ko ba? Masakit ang ulo ni Inday Garots. Giatay na yan. Kasi naghanap ako. Kasi hindi ko makita kung saan ko nilagay. Natakloban pala ng kumot ko. Ano ba? Ang daldal ko na naman. Pero higap ako ng higap. Yung katawan ko, Wings, gusto nang pumikit. Gusto nang pumikit ng mata ko, gusto nang matulog. Tapos yung utak ko, sabi niya, mag-LS ka kahit konting oras, kahit isang oras lang mag-LS ka. Giatay na yan. Nabuang man, ay. Kanta ka nga, Wings. Sila Abo Bo, busy din. Hindi ko na sila nakikita din. Nasakit ang aking ulo. Laging masakit ang ulo ni Inday. Family in my house. Thank you sa inyo, guys. Ayan. Mag 1 hour lang tayo, guys. Nag-update lang si host. Ang ingay ba ng katrik ko? Maingay talaga ang katrik ko. Maingay ang katrik ni Pinkay. Uy, giatay. Ang pala ng aking yung saksakan. Sorry naman sa inyo, guys. Walang magandang view eh. Walang magandang view. Sorry sa inyo, guys. Ayan, update lang ng konti si Pinkay. Diba? Kala ko may kita. Kala ko kakatamad ang araw-araw.
Ang hina ng net ko ba? Ay. Salamat sa mga nakabidyo dyan, guys. Ayan. Update lang si Pinkay ng konting oras. Diba? Kasi sarap patulog. Salamat sa mga nakabidyo, guys. Kumo talaga yun nakalagay doon sa ano ko. Kaya natin talaga to si Pink kahit kailan. Ano daw? Saan po ba yung mga nakikita yung mga ano mo na yan, sticker mo na yan, ano, kay Wings? Bakit wala man ako niyan? Bago ba yan? Wala man ako nakikita niyan ba? Puro man luma yung akin. Ano yan? Itapon mo muna yung sipin mo. Yeah, teka. Bago man kaya yung sipi ko? Giyatoy na. Ibig mo sabihin, dalawa kong sipe? Walang ganyan? O, ayan na naman. Uy, Wings, wag mo Wings gamitin yung ano, yung may dilaw-dilaw, ang pangit. Para man yung ano, para man, ano pa tawag yan? 6 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Ano yan, Wings? Iba yung naiisip ko yan, Wings, eh. Huwag mong gamitin yan. Ang pangit. Evangeline, may galaw shout out. Thanks for coming. Hello, host. Thumbs up dan ha. Habang ano, naglilinis. Oy, salamat, Sisi Koy. Tingnan mo. Guys, tingnan nyo yan, guys, sticker ni Kai Wings. Parang ano man yan. Iba yung nasa isip ko, yung may dilaw. Tapos may dilaw siya, tapos may ano, may black sa gitna. Hugis na hugis ba Kai Wings? Nabuang man ako. Ay, 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. You're welcome, Sisi. Salamat sa inyo, guys. Ayan.
Oo nga, Wings. Pasensya na kayo guys ha. Hoy, Wings! Huwag kang tawa-tawa dyan ba? May sasabihin sana ko, wag na, nahiya tuloy ako. 6 million in the house. Thank you sa inyo guys. Thank you guys sa mga nakabigi guys. Ano naman kayo guys, mag-type naman kayo guys para alam ko naman yung kung sino kayo diyan. 'Di ba? Wow. Dito ako si Evangeline sa ano mo ba? Sa iyong bahay. Tingin-tingin mo na ako ba? Tingin-tingin talaga. MMM. Hindi na kaya ako nakakapag-upload. Giatay na yan. Ang hirap ng may work talaga. Hindi tayo tapos, wala kasi mga pasok ang mga amo ngayon. Mga sila, bakasyon. Screen ko tuloy para makitang maigi, haha. Ano? Ano, Kang? Tawa na tawa si Kai Wings ba? Magbaba kayo guys ng bahay guys. Kung ano yung gusto nyong patusukin ba? Kailang oras na ba ako? Di, wag ka na mag-work host. Mag-wait ka na lang. Hindi na nga ako nakakapag-wait eh. Sa umaga, hindi kaya ako nakakapag-ikot. Kasi, ang aga. Sis, pakilabas naman ng short video. Anong ha? Wala. Nadinig mo na naman yun, Wings. Nadinig mo na naman yun. Tumawag si Rambo. Ano daw to? Guys, naman guys itong binaba ni Evangeline guys. Patusok naman guys. Ayan. In-screenshot ko. In-screenshot ha. Mali na type ko din ha. Ang linaw talaga ng tenga mo kay Wings. Ang linaw talaga ng iyong pandinig. Ikaw na talaga kay Wings. Guys, patusok naman guys. Tusukin nyo naman siya guys. Saka guys, huwag nyo rin kalimutan tusukin si Hosa. Alam nyo na. Tapos na. Ang pangit, hindi ko nagustuhan yung damit, pero yung pants maganda. Yes. Ang pangit ang ganda-ganda kasi sa niya. Basta hindi ko siya type. Send ko na lang picture mamaya. Wait lang. Ang pangit Ang ganda kasi sa picture kasi ang ganda niya ng parang social.
Ay nga kasi yung bibili ng pantalon nung nakaraan hindi man bumili kaya ayun nag-order na lang ako. Eh, kasi yung nagsabing bibili, eh. Ewing's vlog, all done. Galing ako sa bahay mo si Evangeline. Guys, yung hindi pa guys nakadikit, pakidikit. Mas maganda pa din yung ano, mas maganda pa din yung bibili doon sa ano. Mas maganda pa rin yung doon sa mall. Saka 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 isa pa mas maganda talaga yung ano ba yung galing sa puso, yung libre. Yun ang iniintay ko. Welcome Sis Evangeline. Nag-emote ka na naman, no? Anong emote? Hindi mo na ako nag-emote. Kasi nag-order ako wings. Ang pangit siya, guys. Mapupunta sa nanay ko ba? Tingnan mo, ha? Tingnan mo, wings. Pero yung pants, maganda siya. Tingnan mo, ha? Nag-ano kami kanina nag-order. Tapos yung jacket. Pero nagustuhan ko yung jacket. Ayan, nagpakita na naman tuloy ako ba? Ang ganda kasi sa ano niya, social siya tignan. Ayan, oh. Tingnan mo, ang ganda niya. Tapos, kaso nga lang, ano siya, hindi ko siya nagandahan nung ano. Tapos, ayan, oh. Ayan, oh. Diba? Maganda siya. Ilagay na lang natin dyan. Ang ingay talaga ng ano ko ba? Ang ingay talaga ng higaan ko, guys. Sorry naman. Mainit ng higaan ko ba? 6 million in the house. Salamat, guys. Wow, sana all. Oo nga, in-order nga namin yan. Tapos, hindi ko siya nagustuhan. Maganda siya yung ano, ayan. Wala kasi hindi ka na, ano natin para medyo maganda-ganda yung, ano yung makikita niya ba? Ayan. Giatay. Jacket. Maganda siya. Kaso nga lang, yung isang in-order ko, hindi ko siya nagandahan. Di ba? Ang hirap mag-order talaga na yung hindi mo nakikita. Di ba? Mas maganda yung ay nako. Sisipon ako. Ano siya, wings. Mura siya doon. Relate ako diyan sa tunog ng katre mo. Buang ka ba? Ganyan din ba kaingay? Maingay talaga yung katre ko ba? Ang ingay talaga, promise. Ang ganda nung ano, 'di ba? Yung jacket lang yung isa. Kaso nga lang medyo malaki siya, white na white siya. Ang hirap talaga yung ano, bog, silog, sa lahat. Nalagit-ngit. Lagit-ngit nga, ang ingay. Kanina pa yan nabibingi si Kaiwing sa ano ko ba, sa aking katre. Relate siya, Bogs, kasi
Ano, ganyan daw ang country niya. Tinatanong niya kung ano ginagawa ko, sabi ko, "Wala man akong ginagawa." Hindi puwedeng laruan niya. Laro talaga kay atay. Ano? Isa lang yung pantalon na in-order. Isang pantalon tsaka dalawang, jacket. Ay, yung damit tsaka jacket. Wait lang. Maririnig ng kapitbahay 'pag yan ang gagamitin ni host. Giatay nawala na naman yung ano ko, nasaan na yun? Giatay na yan. Si Wings ba, iba yung naiisip. Starbucks, Wings. Maingay talaga, oh. Ang ano lang dito kasi wala man akong ginagawa. Nabubulol tuloy ako sa inyo ba? Huwag kang ano diyan, no. Let's go to Paris. Oh, sis, ano to, sis? Ay, ano to, sis? Mali man tuloy ako. Yung ano ba, yung in-order ko, pinakita ko lang kay Wings. Mrs. Janet from Bogs. Sis Jone, in-order ko, tapos malaki siya. Box from Mrs. Johnny. Nakadikit ka na dyan, Box, ano, kay Mrs. Johnny. Maligo lang. Ki ate, ka hindi ka pa naligo. Sis, kala ko kanina naligo ka na. Kaligo lang. Kasi sa akin yan, host. Kaya naman. Oo ba? Sige, kunin mo. Sige, bigay ko sa'yo, kunin mo. Nakadikit. Nakadikit ka na. Ano daw? Visual pa nga, ginamit ko. Good evening po. Sisi Irene, thanks for coming. Mag-love shout out. Sa akin na lang yan. Malaki ba sa'yo? Oo ba? Sino kukuha dito? Kasi. Sino ba kukuha yan? Oh. Nagpipiling ano lang ako. Tapos sis, may in-order ako isang ganito ba? Sabi ko gandang-ganda ako. Tapos, sabi nung kasama ko, mukha ka talagang matanda na daw ako kasi yung kulay ba, oh. Kasi ang ganda kasi sa picture. Tapos nung nakita ko siya, mukha nga siyang matanda. Bigay ko na lang sa nanay ko. 'Di ba? Kasi yun sa mama ko na lang siya. Yang isa na lang ang ano, dito pa Mrs. Big lang, thank you sa mga dinikit, pakiiwan lang po ng bakas. Pakiiwan lang daw guys ng bakas guys, kay Sisi Evangeline, ayan. Tawa ka Wings. Gusto mo? Kunin mo. Pag malaki pwede din pantulog. Ano, okay lang naman sis yung ano, okay lang naman yung ano sa akin. Medyo maluwag-luwag lang konti, pero ayos lang. Pwede na yan pagtiyagaan. Kaso sabi ni Wings, gusto niya daw kunin niya. Ano lang yan eh, ano lang yan sis Johnny, ganti-ganti. Kagabi, yung kanyang biit, sabi niya, kung gusto ka, kunin ko daw, o, di ba? Kaya kung gusto niya din to, kunin niya din. Nakailang oras na ba ako, guys? Tawa ka dyan, Wings. O, di ba?
Pero hindi man 'to pang-lalaki wings, pang-babae man 'to. Maganda siya, puti, kaso nga lang di atay. Nagbili nga ako, tapos wings, magpapasko na ba? Nagbili ako ng ganito, baka naman may ilalagay ka, lagyan mo nga ng laman. Ang hirap 'pag nakakakita kami ng ano sa mga ano ba, mga online. Binabae naman ako. Kaya ate na binabae yan. Binabae o binabaero? Babaero, babaero daw si Kai Wings. Sinong may sabi? Sinong may sabi? Si Pinkay, Pinkay. Babaero, babaero, babaero daw si Kai Wings. Bukas magputol ako ng mga papel para Ay, gatay ka. May Black Friday din sa inyo, sisiko eh. Hindi ko alam sis, parang wala. Sisi Betty, thanks for coming. Mega love shoutout. Mega love shoutout sis Ping. Thanks for coming, Sisi Betty. Sis, ako di pa nag-live. Medyo kabado pa. Mag-live ka sis, try mo. Tapos puntahan ka namin. Ayan si Kalbo, oh. Invite natin yan. Huwag ka lang nervyusin. Ayan si Sis Johnny. Si Betty. Pag hindi man nakaka-nervyos medyo nga lang nakakahiya-hiya, minsan konti. Minsan, katulad nito, medyo nahiya-hiya ako ng konti, kaya hindi ako nagpapakita kasi medyo yung ating ngayon. Mega love shoutout everyone. Hindi ka pa nagla-live, Sisi? Tingnan ko maulit yung mo. 1.7. So, hindi ka pa ba monetize, Sis Evangeline? Hindi ka pa ba nagla-live? Tingnan ko nga. Wala ka ba live? Dito ako sa bahay mo. Uy, wala nga. Bakit? Try mo mag-live. Puro post pala to sa'yo. Mag-live ka minsan. Sige, Sis Johnny. Salamat sa pabigi. Ako nga pagka hindi na rin ako nakapag-live. Ngayon lang ako nakapag-live ulit. Kasi kapag busy. Kaso nga lang nag-live lang ako ng para kako update ba? Hindi kasi ako nakapag-post din ng video kasi yung sobra busy. Saan ka sis Evangeline? Saan bansa ka ngayon? Sisi kang atong, salamat. Naka one na ba ako? 1 hour? Betty all done with baka. Salamat Sisi Evangeline.
Nawala na si Kalbo. Walang ano man sisi, nag-video lang ako kanina na busy eh. Hindi ka pa sis nakauwi? Wala ka pa sa ano? Wala ka pa sa bahay? Nangangalay ng aking ano, binti ba? Per million people in my house. Thank you sa inyo guys. Ayan. Nakauwi na sis. Nag-ayos-ayos lang ng mga konti sa kwarto. Ah, okay. Sisi Betty, kamusta? Kamusta? Uy, ang laki na pala ng bahay mo sis Betty. 10K? Sana all. Sana all. Sis Betty. Eh, dito lang host. Busy sa kusina. Salamat sis Betty. Sisi Nor. Andiyan ba si Sisi Nor? Ay, sis Nor. Mega love shout out. Thanks for coming. Sisi kang atong mega love shout out. Mga sisi, salamat sa inyo guys. Ayan. Medyo ano lang si host, pagod ba? Salamat Evangeline, dikit na ako sa iyo kanina sis. Balik ulit ako mamaya sa bahay mo. Sisi ka nga tong, nahiya daw siya mag-live. Sis Betty, salamat sa paad. Sisi Nor, thank you. Dan Pulpak, sis Evangeline. Guys, baba kayo guys ng ano, patutusukan nyo guys. Oxys, thank you. Sikang Atong, so much. Salamat. Sikang Atong, mega love shout out from Sister Betty. Sis Betty, thank you. From Sisi Evangeline. Parang maano man yung aking boses. Parang nangungungo ako. Si Evangeline ang nahiyang mag-live. Bakit naman? Ako nga di nahihiya. Kinapalan ko mukha ko. Sabi ko nga sa kanya, mag-live siya minsan. Wala pa siya, hindi pa siya nakapag-live, hindi niya pa na-try. Sabi ko nga, puntahan natin para may viewer siya agad. Pag nag-live siya, mapuntahan para maano yung hiya niya. Dan at salamat si Betty sa pa-ads. Ano siya, hindi niya pa na-try. Yes, siya ako baka kung ano mapindot haha at magkamali pa. Hindi naman, madali lang sis. Hindi mo pa ba na-try? Welcome po si Sikoy. Mag-ano ka lang, 'di ba, yung 'di ba punta ka sa YouTube tapos may bilog diyan na pindutin mo siya tapos may makikita ka doon na go live. Tapos title, tapos yung sa pinaka-scroll mo siya pa, tapos yung pinakababa pindutin mo siya. Ano ka na ba sis? Muni ka na? Try mo minsan.
Sa una talaga nakakahiya yung parang nakakatunaw ba, pero 'pag nasanay ka naman na kahit nga ako ngayon nahihiya pa, eh. Nahihiya pa akong mag-live minsan din. Oy, kay Weng saan ka nangapit bahay? Ox lang magkamali sis, iba ako di kaya kung ano-ano napindot ko, sige lang. Try lang. Wings, hindi pa raw na-try ni ni Sis Evangeline mag-live, sabi ko puntahan natin. Si Kang magpalakas muna ako loob. Hmm. Lakasan lang ng loob sisi. Ako nga ganyan din, eh. Ako ako hanggang ngayon nahiya-hiya pa, eh. Saan ba pupunta? Bahay ba nila host? Si Evangeline. Sabi kasi ni Evangeline hindi niya pa raw na-try mag-live. Sabi ko puntahan natin tapos kailangan sumama ka para hindi siya mahiya ba. 'Di ba? Para may pampalakas ng loob. Hindi niya pa na-try, eh. 6 million people in my house. Thank you sa inyo guys. Nahiya ka pa. Palalagay na yan sisi. Oh, bakit? Bakit? Andito ko. Magtrabaho ka lang diyan. Nahiya ka pa. Thank you sisi, sikang hayaan mo mag-try din ako. O i-try mo. Thanks sis Ping so much. Kay Wings ang bilis, bahay agad. Alam mo naman yan si Wings mabilis yan. Ano lang yan sis, ano yan ano lang yan, tingnan mo ako itsura ko dito, hindi lang. Nakahiga kasi ako ba, hindi ako nakaayos. Kailangan kasi 'pag magpakita ako may lipstick ako konti kasi nakakahiya ba kay Wings. Nahiya lang ako medyo kay Wings, kailangan kasi 'pag magpakita ako sa cam yung medyo nakasuklay ako, tapos nakasuklay gaga. Kasi para medyo bumata-bata ako kahit 5 taon kasi na ako ba yung menopause na, ay ano ba tawag nila sa akin? May tawag sila sa akin si Evangeline, ano ba yung tawag nila sa akin? Ano yun, ano ba tinatawag niyo sa akin, Wings? Ah, yung matanda na, ano nga yun sinasabi? Ano yun, Wings? Kaya kailangan 'pag nagpakita ako sa live ko, medyo mag-ayos-ayos ako. Ngayon hindi ako nakaayos ba. Mag-lipstick ka na. Dali, sisi. Pareho tayo, sisi. Senior. Yun, senior. Gurang ba? Oo, Sisi Betty. Gurang daw ako sabi nila kay Wing sa ni Abu. Kaya nahihiya ba ako magpakita tuloy sa cam. Kaya kailangan ako ba medyo may ganda-gandang konti. Nakahiga ako sis Sikang Atong. Yung nila Sisi Betty, medyo pinaganda-ganda. Senior daw, senior. Senior ka na, Sisi?
Senior ka na, sisisikang. Ako nga sis, senior na din ako, sis Evangeline. Oo, sis Evangeline. Sige, o, diba? Tapos, pero senior na tinatawag, pero maganda pa din. Ako din si senior na. Tingnan mo kay Wings, nagsilabasan na tuloy mga senior. Nagsilabasan na kaming senior. Tawan-tawa si kay Wings. Oo nga, tawan-tawa si Wings eh. Senior na din ako. Gurangis. Yatay na yan. Iyan ang sinasabi, Wings, na senior pero may asim pa. Kaya wag kang dyan. Wag mo masyado binabasa-basa yung mga senior kasi kahit senior, may pa yan, may asim, kumbaga. Hello, Betty. Senior club pala. Tuwan-tuwa si Kayo sa senior, oh. O, diba? Tuwan-tuwa ka, kalbo, ah. Kala mo, tingnan mo. Tingnan mo yung mga, na mga senior, di ba magaganda pa din, kahit senior? Oo, ayan, may club na. Senior club. O, diba? Sino, mag-ano nga tayo, sino pa sasali? Ano ba yung maingay? Parang gumagaral-gal man. Ha? Sige na. Tayin ko na. O, ayan, di ba senior club pala, di bale, guys, di naman halata, ha. Buhat ng bangko, o, di ba? Pag senior, may discount naman. Uy, marami kayang benefits ang senior. O. Nakailang oras na ako ba? So, magpakita ako para hindi maano si maglagay muna ako ng ano tawag nito? Maglagay ako ng ano tawag niyan? Wala na kasi akong sis wala na kasi akong bra. Giyatay, mag-ano tayo para makita tayo ni Kalbo. Mag-ano tayo ba? Magpakita tayo ba? Nakakahiya sa aking buwag talaga ako pag ako talaga nag-LS ba. Kaso nga lang, pag nagpakita ako, huwag kayong mawawala, ha? Kailangan stay put lang kayo dyan. Kung ano pa pinagsasabi ko. Magpakita ko, baka sakaling maganda sa akin si Kalbo. Asan ba yung tali ng buhok ko ba? Tingnan mo, maghahanap pa ako ng tali ng buhok ko. Kasi magpakanda ako sis para para bakit
natanggal yung aking ano ba, natanggal-tanggal yung, oo, host, madami. Benefits, oo nga eh. Kahit sumakay ka sa ano, sumakay ka sa sakyan, di ba? Meron ng marami kang makikita. Di ba? Wait lang ha. Magpaganda ako ng konti para kung may gaganda pa ha. Ang hirap kasi ng pagod na pagod ka tapos hindi ka ano. Magpakita ko kasi nakakahiya sa aking ano ba. Ayan, medyo nagpula-pula lang ako ng konti ng ano lipstick to. Kalbo, andyan ka pa ba? Asa na ba yung aking lalagyan ng aking cellphone? Baka mamaya lobat ng aking ano, net. Ayun. Lobat na nga aking net. Giatay. Lobat na nga yung net ko ba? Lobat na guys yung net ko ba? Need ko siyang wait lang. Kaya alam muna natin, lagyan natin ng ang ingay ko talaga mag-live. Si Johnny, magpakita ako kasi ano para ano magpakita ang ano leader ng ano ng senior club. Senior club giatay. Buwan talaga to. May club na kami ngayon. Andiyan ka ba sis ano Johnny? Ayan, o di ba? Uy, ang taba ko talaga. Nakita na naman ang aking katabaan. Mag-ano nga ako para hindi ako ano ba? Ayan, o okay na ba? Ano pa naman ako? Yung ano yung ating senior na ano ba tawag niyan? Maganda yan host kahit walang ayos. Ayan o, di ba? Nakaano na ako Senior club, sino ang ano? Yatay. Oh, magbasa muna ako baka mamaya may mga sinabi si Calvo na hindi ko nabasa. Si Sika tama. Ano ba sinabi ni Sika? Oo. Buhatin natin ng mga bang Oo, wala naman ibang magbubuhat sa atin kundi tayo lang din, 'di ba? Oh, 'di ba? Ay sis Johnny, sali ka ba sa sa senior club? May founder tayo, si Sikang Atong. Tapos ang ano natin si Kai Wings ba? Yatay. Kai Wings, sali ka sa senior. Hindi yatay na Kai Wings to. Tingnan mo na, wala na naman si Calvo. Tawa-tawa ka dyan, Calvo, ah. Masakit tuloy ang ano ko ba, yung ngipin ko. Tingnan mo, yung mata ko, gusto nang pumikit. Ginawa na akong foundation. Ako, it's my di ba? Welcome pala sa senior club. O, di ba si Simba Jeline? Sino ang ano natin, founder natin? Huwag mo na ako Bakit? Hoy, kalbo! Mahiya ka dyan, makasenyor ka sa amin.
Baka ilang taon ka na ba? Tingnan mo yung mata ko, tingnan niyo yung mata ko, gusto na siyang pumikit. Yatay, wag daw muna natin isali si Kai Wings, bakit? Ilang taon ka ba, Kai Wings? Para ganyan lang ang taas ko yata sa'yo ba? Yes, Beauty Senior Club, may asim pa naman, 'di ba? Mga sisig oh, 'di ba? 'Di ba, senior? Oh, 'di ba? May asim pa. Ang ganda ng ano, Beauty Senior Club. Oh, ayan. May asim pa. Mag-ano tayo, total naman ayaw sa'tin sumali ni Kai Wings. Ano na lang natin, siya na lang pagawin natin ng logo. Gawan mo kami ng logo, Wings. Logo namin ng ano, 24 ka na kay Wings. Akala ko 20. Si Betty, ang ganda kaya ng ano natin, ano ba yung sinabi ni sis ano? Beauty Senior Club, ayan may asim pa naman, 'di ba? Oh, screenshot ko 'to. Ayan. Sali kasi si Betty. Si Kalbo ayaw sumali sa'min si Betty. 42 lang daw, ay 24 lang daw siya. Hindi atay. Naku, huwag kang magpagawa ng logo kay Wings Sping. Mama oo nga, yan nga, Senior Asim Club. O, 'di ba? Kayo na lang muna. Umayaw din umayaw din si Sisi Betty kaya tay. O, 'di ba maganda? Ang ganda kaya. La, ayaw na sis Betty. Umayaw na sila. Ganda-ganda kaya. Baka imbes na isang ano, gitla ng sa noo, mayroon tayo gawin niyang apat. Oo, ano yan si ano ay, Wengs! Wengs, wag kang tawa-tawa diyan. Wengs, kilala ka na Wengs na ano, kilala ka na ni Sikang Atong. Alam mo na pwede mong gawin sa amin, o, 'di ba? Kilala na ka na. Yatay na yan. Oo nga, may point ka dun si Sikang Atong. Baka yung ano natin, gawin ng dagdagan yan, dagdagan. Tama ka dun. O, 'di ba natawa lang si ano, natawa lang si Wings. Kasi totoo. Nangatituloy ako ba? Friend ko na ba bukas yung Senior Asim Club? Oo! I-ano mo na, i-start mo na, ngayon pa lang gumawa ka na ng ano, para bukas friend mo na lang. Oo nga, sisi, guilty. Oo, 'di ba? Kasi nga gano'n nga si Kai Wings. O, 'di ba, Wings, kilala ka na ni Sikang Atong? 'Di baling ano, 'di baling dagdagan mo, linawan mo naman yung mukha namin, yung medyo paganda-gandahin mo.
Love ko kayo ha, pero wag mo na ako isali sa group. Si Betty, pag sinali ka namin, ikaw naman yung bunso. Kami yung mga ate mo. Katakot baka nga lalo tayong magmukhang senyor. Galingan mo ha kay Wings. Hindi ata. Si Betty. Kanina gusto sumali ni sis Betty, ngayon biglang ayaw siya eh. Lalo na pag si Kay Wings ang gagawa ng logo, giatay. Nandadamay pa kasi. Nagtulo-tuloy ang laway ko. Giatay ka, Wings. Nandadamay talaga, hindi ase si Betty. Sali na wag ka nang mag-alala, bunsoy ka. Oo nga, sis Betty. Ikaw naman yung bunso namin. Papabanat ko pa kasi balat ko. Ang pangit na. Ang gara, matanda na. Tinan mo kamay ko, oh. Pagpagod, ganyan, oo. Tinan mo, dati, wala yan ngayon. Ang senior, sa kamay pa lang makikita na, oh, di ba? Oh, tinan mo, oh. Oh, di ba? Tanda na. Tanda na talaga ni Inday, oh. Sarap bumalik sa no? Ang bilis ng panahon. Di na kailangan, sis. Di pwedeng wala ka. Join na si Betty. Si Betty, join ka na daw. Ikaw daw ang bunso namin. Muhammad, thanks for coming. Mega love shout out. Hindi naman nakita ko to hindi man binaba. Hindi siya ngayon lang siya pumasok. Muhammad, thank you. Good evening. Tingnan mo, nangangati tuloy ako, diba? Thank you sa iyong pa-heart-heart, sa pakis-kiss mo dyan sa 7 million in the house. ang senior talaga, hindi na talaga marunong humalik lang eh. Parang may bubble gum lang sa bibig na. Si Betty, kumibo ka dyan, abay, sumali ka. Mga nanahimik na kayo dyan. Sali-sali din kayo pag may time. Founder natin si Sikang Atong. Ilan na ba member ako? Sikang Atong, Evangeline. Sis Johnny, sali ka ba? Tingnan mo yung nguso ni Sis Johnny, oh. Parang nguso ko lang. Sis Johnny, kasali ka ba sa sa senior club? May ba yun? Ano ba sabi niya? Ano ba sabi ni Kai Wings? May ano ba yun? Ano ba yun? May Asim Senior Club. Yun ba yun? Nakalimutan ko na agad. Dakdak kasi ako ng dakdak ba? Ano na lang tayo, guys? Ano na lang tayo? Kalahating oras na lang. Saktuhin ko kasi naka na ako, naka 120. So, i-ano ko na ng 2 hours. Ayan. Nagdaldal na ng dadal si Pinkay.
Bunso ka naman sis ano, sis Betty, sali ka na sa'min. Hindi daw puwedeng hindi ka kasali, kaya sali ka na. Ang hirap talaga, anong bilis kaya tumanda ano? Ako nga gusto ko pang umano pero ang bilis, eh. Hindi mapipigilan ba yung pag-ano, yung pag ano ba tawag niyan? Hindi mapipigilan yung pag-ano ng mukha. Tingnan mo, oh, ang mukha ko kaya, grabe. Nagkanda nagkanda higab-higab na si ano ba, Sis Jonnie. Wala pa pala akong kain ng hapunan. Ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw. Ayaw sumali ni Sis Jenny, Sis Jonnie, ano ni Sis Jonnie sali ka ba? Si Betty, oh, tawa na lang ng tawa. Si ano, si Kay Wings, na busy na siya, nagawa na siya ng logo. Diet Sisi, mas matanda pa nga ako sa inyo, eh. Ikaw na nga bunso. Tingnan mo yung ayos ko dito. Ako lang yata nagla-live na wala sa ayos ba? Kasi wala akong upuan, guys. Sa higaan lang ako nakaupo. Wala tayong ano, hindi tayo ano ba? Mas matanda kami sa iyo. Si Kalbo naggawa na ng ano, naggawa na ng logo. Sabi mo, ano ba sabi mo lang yan sis Betty, ha. Oo nga. Tingnan mo, tawa na lang ng tawa si Kalbo. "Wag ka na palusot, sali ka." Tingnan mo, naaano talaga yung sipon ba, nagtataglamig na kasi. Be proud, oo. Ako nga sis ano, proud ako kahit na ganito ako 'di ba? Kasi kailangan natin maging proud sa sarili natin at saka isa pa, yung sa edad natin naabot natin yun 'di ba? Marami kaya ngayon na ano pa, yung maaga pa naaano na 'di ba? Kasali din ba si Kai Wings? Oo, siya ang ano founder sa ano, si ano ang founder, si Kai Wings saka si ano, si Kang Atong. Antok ka na sis P. Oo, si ano, si Kai Wings ang ano, founder. Tingnan mo, natawa ka ngayong kalbo. Si Kai Wings saka si ano, si Sikang Atong. Tapos tayo lang yung mga galamay. Sila yung ano talaga, ginatay ko na akong idamay diyan. Bakit ayaw mo? Giatay ka. Giatay na yan. Oy, kailangan maging proud tayo sa sarili natin, away. Uy, ikaw ang ano diyan. Kasi kailangan kasi sa group may lalaki. Pangit din naman lahat kami babae. Kaya isa ka sa founder. Oh. Bakit ayaw na ayaw niyo? Ang saya kaya.
Siya may pasimula kaya siya tama ka, tama kasi si ano, si Betty, tama ka diyan. Walang atrasan guys, lahat senior naman dito kasali, oh, 'di ba? Hmm. Tapos gawin nating ano, si Abo, 'pag nagawi si Abo sa sunod na ano, sa sunod na LS ko, gawin nating ano yun, gawin nating ano ba magandang ano, "Sis Betty, ano magandang posisyon ni Abo?" Kasi sila yung ano ng ano sa'kin ng senyor ba. Ano ba magandang posisyon ni Abo? Isa din yun, huwag kayong maingay ha, na bibigyan natin siya ng posisyon sa ano, ikaw ang muse kay wala kang lusot. Yate. Wag ng ano, wag ng lahat na tayo kasali. Basta ang ano natin, kaya kung ano yung sabihin ng mga founder natin, susunod tayo. Guys, yung founder natin guys, susundin natin ha kung ano sabihin nila. Yate, si Kalbo. Ay. Asan ba si Abo? Kay siya magpaliwanag. Wala, nasa bisi-bisihan. Kasi sila, yan si kay Wig saka si Abo. Yan ang pasimuno lagi sa ano ko ba, sa pagiging senior ko. Sila lagi pasimuno sa senior ko ba. Kaya pag nagawi, huwag niyo sabihin ha, pag nagawi, gawin natin ang ano yon. Ano kaya maganda position sa kanya? Nasa mabuting kalagayan si Bro. Oo nga, nasa mabuting kalagayan, nananahimik. Eh, ang pinagtutulungan ako niyan lagi ni Kevin saka ni Abo, kaya hindi sila dapat mawala sa group. Kasali sila dapat. Ang ano talaga nila sa 'di ba si Betty, anong mabuti sa anong mabuti sa lagay. Ay, si Idol Sipal, mega love shout out, thanks for coming. May ano kami, Idol, ano, nasagtaan eh, ano ba yun? Ano, Idol Sipal, may bago kaming logo na lalabas bukas. Kapitbahay USA, thanks for coming, mega love shout out. Hindi na ako nabalik sa ano mo, laging busy si Host. Ilang araw ako hindi nakakaikot. Ayun, may napili na si Host. Naglimlim ng lamig. O, tingnan mo, alam mo, boss, kay Wings Vlog, mega love shout out from Idol Sipal. Sis Betty Love Love. Ano kami, Idol Sipal, mayroon kaming bagong ilulungsad na lungsad talaga. Bagong logo daw gagawa si kay Wings. Ano siya yun? Ano nga yun, Wings? Ano yun, Wings? Yung may asim senior club. Maganda. Gagawa daw ng logo si kay Wings. Siya ang founder. Gusto mo ba sumapi? Tawa na si
anong kami, kayo lang, oy. Hala, tawagan niyo din si Kuya Ted. Kuya Ted! Tinatawagan po ang iyong presensya. Sabi, ano, nawala ka naman, Ping. Niloloko ka lang kay iyat kasi yung tawa mo, bye. Ano yan? Sabi ni Kuya Ted, ano yan, sabi ni Kuya Ted, mga kayo talaga nananahimik ako. Hindi ko nga nakikita si Kuya Ted eh. Sabi niya, nananahimik ako, pati ako dinadamay niyo. Sis Betty! Mrs. Johnny Miguelab, shout out from Idol Sipal. Bawal ikaw mawala kay Wings. Oo nga. Hindi talaga siya mawala. Kasi kailangan sa group may lalaki. 'Di ba si Eva malungkot, wala si Adan o 'di ba ginawan siya ng Adan. Kaya kailangan may lalaki sa group, kaya hindi ka puwedeng mawala kay Wings, kaya 'wag ka ng kumontra. Idol Sipal Miguelab, shout out from Sissy Betty, ayan o. To Jude Kaping, ano to Jude? Ang to Jude, ano yun? Oo, bawal lahat nandito kasapi, oo. Kasi pangit yun 'pag ano, yung hindi kasali si ano, hindi masaya. Kasi siya man yung may panimula, kaya hindi siya puwedeng mawala talaga, 'di ba? Para naman tayong ano nun, Betty and Miguelab, shout out from CC Idol Sipal, ayan, ay huwag natin isama si Kuya Ted, baka masipa tayo sa timon. Natakot si ano, natakot si takot kay Kuya Ted. Naku, natakot kay Kuya Ted. Kuya Ted. Wag, Kuya Ted, wag mo, 'pag sinali ka namin, wag mo sipain, ha? Natawa ako sa'yo, sisi. Asa kaya si Kuya Ted? Sabi ni Kuya Ted, mga buisit kayo. Ay, wala na nga ako sa inyo, hindi na ako nagpapakita, ako pa yung Kuya Ted, kung nakabig ka, nagbibiro lang. Patay tayo. Tawa ng tawa si Carlos. Kuya Ted, magpakita ka. Giatay kasi kangataw. Tawa, naka-video si Kuya Ted. Sabi niya, mga buisit man lang. Ay ni Kuya Ted, idadamay niyo po ako, wag niyo pong idamay. Sabi ni Evangeline, ako ox lang, hindi pa ako monetize. Kaya di masipa. Kayo lang.
Yatay. Uy, ang sakit na ng panga ko. Yatay kay buwag buwag sisikang atong ba. Nai aray ko na sumakit ang panga ko, naisip niyo talaga si Kuya Ted. Uy, uy hindi. Uy, hindi ako may pasimula. Si Sisi Betty. Nananahimik si Kuya Ted. Yatay. Yari uy, yari tayo kay Kuya Ted. Patay tayo diyan. Yatay na. Ay, Diyos ko Lord. Kasalanan ni Hosea. Aray ko, aray ko. Sisi Betty, patay tayo. Wag na kayong magulat. Na naisip yun ni ano, naisip yun ni Sikang Atog baka sipain tayo. Aray ko, ang sakit na ng panga ko. Ay, yatay na yan. Patay tayo dun. Apat tayo sisipain ni Kuya Ted. Hindi, hindi. Ganito na lang ang gawin niyo kay Wings. Ganito na lang gawin niyo. Ngayon pa lang mag-message na kayo sa ano, mag-message na kayo sa GC, sabihin niyo. Kuya Ted, pasensya na po. Wag niyo kami sipain. Ngayon pa lang mag-message na kayo sa ano, sa GC. Giyatay. Nadamay pa ako sa inyo. Madadamay kayo sa ikaw man yung pasimuno. Maghanda kayo. Nagmamarites kayo. Uy, patay kayo kay bakit kasi dinamay yung si Kuya Ted? Oy, Kuya Ted, hindi ako Kuya Ted nakaisip na isama ka namin sa team, ha? Yatay. Patay kayo. Lagot kayo naka-video yun, yatay. Oo nga, Kuya Ted, ako na humihingi ng pasensya. Para sa mga kapatid. Japan Harumi, good morning. Good morning. Good morning, my friend. Ayan. Good morning, good evening. Giatay. I-ano natin 'to kasi ito gusto nito lagi siyang pinipin kaya ipin natin siya. Giatay ang sarap. 'Di ba, Japan Harumi, thank you. Drop yung link, pero magbaba na ako sa kanya ng ano, baba ko na. Japan Harumi, drop your link. Pero nag-ano na din ako. Patay tayo talaga kay Kuya Ted. Oo nga, sumakit ang ano ko dun, sumakit ang panga ko ba, promise. Japan Harumi, mega love shout out from Sikang Atong. Sumakit talaga yung ano ko ba, sumakit talaga yung aking
Sis Evangeline, baba muna kita ha, palitan ko muna 'to si ano ba, lagay muna natin si Japan Harumi. Japan Harumi, hello from Sisi Betty, ayan. Sisinar na kapag naka-ano siya, oh. Number ka ba ni member ka daw ba ni member ka daw ba ni Miss Tisin Evangeline? Hindi ko man mai-aakyat si Japan Harumi. Japan Harumi, drop your link. Ilang minutes na lang ba tayo? 15 minutes, 16 minutes Hindi ko siya mai-pin, bakit? Bakit hindi ko siya Hindi pa kay Wings, bago pa lang kasi. Ilang buwan ka na Sis Evangeline? 8 million in the house. Guys, puntahan niyo bahay ni Japan Harumi. Na na yung ko, kakatawa ko. Ano 'to, by tingnan ko nga itong bagong pasok. The Entertaining, guys. Tingnan ko nga. Ito 'to, ba 'to, main channel ba 'to? 239 subscriber. Bakit puro man ganito ang kanyang video? The Entertainer guy. Oh, bakit puro ganito black? Wag ibahin ang topic host. Ang dami. Andiyan pa ba siya? Main channel ba 'to? Main channel? Si The Entertainer. Maya Goodman, mega love shout out. Thanks for coming. Patay kayo diyan pag ayan. Ayan, mayroon siyang si Maya Goodman. Siya, ano 'to, 238. Ano 'to, ano lang 'to, ano tawag niyan? Ano yung tawag noon, yung hindi main? 3 months pa lang sis Ping. Si Sis Sikang Atong, parang ganyan din. Ganyan din. Ilang months ka na ba, sis? Wag mong gulat jakitan ho. Sino? Yung isa yung bagong pasok, hindi ko siya ginakitan, pero yung isa yung ano ba yun? Oo, pareho kami sisi, 3 months din. Hindi ko pa siya ginakitan, pinuntahan ko siya kaso wala man siyang mukha, puro yung niya video. Tinignan ko muna yung kanyang yung nag-go to channel muna ako. Itong Maya siya, ano tawag niyan? Ninja. Ano daw? Haha, Sis Betty, biglang natakot si host. Saan? Wag mong jakitan host, 3 months pa lang Ping. Oo, pareho kami sis, 3 months din, 4. Oo, natakot ba ako kay Kuya Ted? Patay tayo dyan, sabihin na kay kasi may pasimula si Betty ba? Patay tayo dun. Oo, pareho kami sisi. Sana ba yun?
Wait sis, nakalimutan ko may bisita pala ako, haha. Grabe di pa ako ready na naaliw ako sa inyo. Mga mga kalalaos, Koy, sa uulitin ha, mag-senior stay connected tayo ha. Sige, sige, sige sis, salamat. Pa-end na din ako sis, ano na lang, 15 minutes, end na din ako. Salamat, salamat sa pag-stay. Stay connected. Salamat si Johnny, ayan. Naaliw ka ba kaso nga lang patay tayo kay ano, Kuya Tid, nadamay natin si Kuya Tid. Si ano may kasalanan, si Betty. Baka sabihin nun, ginawa pa natin ano siya, pero hindi naman, si ano kasi, Sis Betty. Ano yun, Kuya Ted, joke lang yun. Kung gusto kasi ni Sis Betty, isali ka daw namin. Isali ka daw sa bagong group. Patay tayo Sis Betty talaga. Sis Eva, Ox, stay connected. Naaliw. Nakalimutan may bisita. Ako nga na ano din ako, naaliw ako, patay tayo niyan. Mag-message na kayo sa GC ba? Si ano kasi si ano kasi si Kai Wings kasi pasimula. Ikaw kasi may pasimula, Kai Wings ba? At nananahimik ako, pahiga-higa lang ako ba? Tapos binanatan niyo ako, 'di ba? Ayun, nagdamay-damay na tuloy. At tapos patay tayo, masermonan tayo. Handa niyo na sarili niyo ba? Host, isusumbong na ako ni Kai Wings. Baka mamaya pini-im niya na si Kuya Ted. Tapos ngayon nagtago na rin si Kai Wings. Yatay. Uy, mag-ano kayo doon ba? Mag-ano kayo, naka-video yung patay tayo lahat doon. Kausap ni Kai Wings si Kuya Ted. Kuya Ted! PM ko si Kuya Ted. Kuya Ted, sorry naman. Ano lang, sila ba? Sila may kasalanan, hindi ako. Kuya Ted, hindi ako Kuya Ted may kasalanan, promise. Hindi ako. Nadala lang din ako sa kanila ba. Sila may sabi na isali ka daw namin. Asan na si Kuya Ted? Hindi ko na tuloy makita. Hindi ko na makita yung account niya tuloy dito. Hanapin ko nga. Patay tayo talaga doon. Pero naka-off si Kuya Ted. Pero naka-online to. Patay tayo dito ba? Oh, naka-online yan, oh. Si Kuya Ted! Sabi niya, mga loko kayo, ah. Pinagkaisahan niyo ako ba? Patay tayo nito. Wings, bahala kayo dyan. Kayo ba? Tingnan mo, nanahimik na si Kai Wings. Kunwari wala siyang alam. Sabi niya, manahimik na ako para kunwari wala akong alam. Bahala kayo dyan, ho, sabi ni Elbo. Si Betty, hoy, bahala kayo dyan ba? O, ayan na, oh. Kausap ko si Kuya. Kausap niya na si Kuya Ted. Di nga, Wings. Aray ko na, nasakit tuloy ulo ko. Hoy, wala akong sinabi
nagsabing masama kay Kuya Ted, ha? Kayo yung nagsabing lagot. Kuya Ted, wala man kami Kuya Ted sinabi, Kuya Ted, basta ang sabi nila gusto nila kasali ka namin. Si ano ba, si Kai Wings kasi Kuya Ted ang may pasimuno. Tapos si Sis Betty, siya may sabi na isali ka daw namin. Wag yun daw imarites si Kuya Ted. Oo nga. Kuya Ted, hindi ka namin minamarites. Patay tayo talaga. Patay tayo talaga dyan. Ay, magulat na lang kayo pag wala na kayo sa GC. Basta ako, Kuya Ted, sabi ko, huwag kang isali, ah. Giyatay, giyatay. Giyatay, di kaya itong. Ako ba unang. Oo. Oo, si Betty, ikaw yung nakaisip eh. Nakabig na daw siya ngayon sa LS Momos. Sabi ni Kuya Ted. Uy, Kuya Ted, nananahimik kaya ako? Sila yung may pasimula ba? Patay tayo niyan pag lumabas yan. Giyatay. Uy, hindi. Patay tayo dito. Giyatay. Uy, wala akong sinabing masama, ha? Bahala kayo dyan. Giyatay kayo. Natulog na yung ilong ko ba? Hindi ate talaga kayo ba? Sakit tuloy ng ulo ko. Sumakit tuloy ang ulo ko bigla. Sabay-sabay daw tayo isisipain sa GC di atay. Kuya Ted, wag ah. Hindi, wala naman tayong sinabing masama eh. Basta ang sabi lang nila, isama daw natin siya. Kay Wings, ikaw magpaliwanag. Word tour, thanks for coming. Mag-love shout out. Oo, kasi Sis Betty, ano man siya man ang founder, si Kai Wings, kaya siya ang dapat magpaliwanag. Wala ako alam dyan. Paano ba yan, Sis Betty? Wala daw siyang alam. Walang alam siya may pasimuno. Di atay. Napagpapawisan tuloy ako. Kanina ginawa ko ngayon. Pinagpapawisan mo ako kakatawa. Natahimik na tuloy ako ba? Kasi yung tawa-tawa natin baka bukas magulat na lang tayo, wala na tayo, sinipa na tayo. Basta ako wala akong alam diyan ha, nanahimik ako dito.
Si Wings ang may pasimuno. Basta Kuya Ted, mahal ka namin ba? Kaya yun lang sinabi nila sa'min na sabi nila gusto ka lang namin makasama. Ano ang may pasimuno niyan Kuya Ted, si ano, si kay Wings. Tapos ang nakaisip na isali ka si ano, si Betty. Sabi niya, "Mga loko kayo, nanahimik ako, ah." "Wag ka na magpaliwanag, host." Bahala kayo niyan Sis Betty magpaliwanag ba, bahala kayo diyan. Bahala na ang ano natin, bahala na yung ating mga founder. Si Kang Atong saka ano, kay Wings. Kayo na bahala. Mabait naman yun si Kuya. Oo nga, mabait nga yun pero sipain kayo nun ba? Eh, si Kang Atong, si Kang Atong na bahala sa'tin. Oo nga, bahala na kayo diyan, uy. Ano na lang guys, ano na lang tayo 5 minutes na lang. Bahala na kayo magpaliwanag. Wala din akong alam diyan, ha. Wala din daw alam lahat. Paano 'yun? Sino magpaliwanag? Giatay si ano, si Kai Wings nagtago na. Patay tayo diyan. 6 million in the house. Thank you sa inyo guys. Sumakit talaga yung lalamunan ko ba. Ano guys, ano na lang tayo guys. Pa-end na si host. Thank you sa inyo guys. Thank you sa support. Ayan. Kuya Ted, kung nandiyan ka man po naka-BG, Wings, wag ka na magtago. Ano po, si ano na po bahala magpaliwanag, si Wings at saka si Betty at saka si Kang Atong. Basta po ako nanahimik lang po ako dito. Patay tayo talaga nito. Yari kayo. Oo nga, nandiyan siya naka-BG. We love you, Kuya Ted. Yatay. Siguro hindi na nga ako nagpakita, ako pa talaga na nakita niyo giatay kayo.
Sabihin niya, "Sinasali niyo pa ako sa kalokohan niyo, ah." Si Betty, ikaw bahala diyan, ah. Nag-PM na ba kayo sa GC? Nagkanda tulo-tuloy yung ilong ko ba? Guys, 6 minutes na lang guys, 7 minutes, yes, 6 minutes, ayan. Mag-e-end na si host, thank you sa inyo guys, ayan, sa lahat na nagpunta, si Betty, si Wing, si Kang Atong, si Johnny, si Nor, sino pa ba yon? Mimi Burr, sino pa ba? Guys, sino pa ba yung mga hindi ko nabanggit? Japan Harumi, thank you. Si Evangeline, si Johnny, thank you. Sino pa ba? Hindi ko na makita yung iba, guys. Ayan, yung lahat ng pumunta, thank you, thank you. Si Idol Sipal, thank you, thank you. Yatay, nawala na tuloy yung live ko. Huling silip mo na sa GC host. Giatay kayo ba? Bahala kayo dyan ba? Basta wala akong sinabi. Hindi tuloy namalayan ang oras. Oo nga, hindi namalayan ang oras, nakadalawang oras ako, 'di ba? Sabi ko 1 hour lang ako, 'di ba? O ayan, naka 2 hours na ako, guys. Thank you sa inyo, guys. Si Johnny, thank you, thank you. Yung panlalata ko ba nawala? Pero ang bilis ng oras, oo nga, ang bilis ng oras, Sis Johnny, 'di ba? Sabi ko 1 hour lang. O tapos 6 million in the house, thank you. Sabi ko 1 hour lang, tapos naging 2 hours, 'di ba? Saglit lang yung ngaw-ngaw ko. Kaso nga lang, yung kapapasok mo lang sa GC, sisipain ka na. Oo nga wala pa yata ako isang buwan. Sabi siguro, ano na ba, nawala tuloy yung sasabihin ko ba? Hindi man kaya ako mahilig sa Marites, kaya nga hindi ako pumapasok dun, eh. Kasi ayoko yung mga ano-ano ba, basta kay Wings nagma-Marites na si host. Hindi ako nagma-Marites. Ang bilis ng oras, Tingnan niyo, yung bang tawa ako ng tawa kanina, alam mo ba, tawa ako ng tawa tapos ngayon kinakabahan ako kasi lagot tayo. Pati ako dinamay niyo ba? Tingnan mo si Wings, senior na naman daw, kalimutin daw. Ayan na guys. Thank you guys. Bye-bye. Love you all. Good night. God bless you. Thank you. Nakaano na ako. Ano na tayo, 11, ano na tayo. Last 11 na, tingnan mo, hindi ko na tuloy malaman kung ano sabihin ko kasi patay tayo ba. Bye all. Good night. Love you all. God bless you. Bye. Bye. Bahala na kayo magpaliwanag. Kayo lang, kayo bahala. Bye-bye.
Bye.